So, what's up mga lods? Welcome back again sa ating YouTube channel, no? So, kung bago ka pa lang, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para palagi kang ma-notify kung may bago tayong upload, no? So, ngayon, start na tayo mga idol, no? First thing first, dapat may apps ka pa rin talaga nito, Capcut, no? So, kung wala ka pang ganito, ilalagay ko sa description box yung Capcut na ginagamit ko ngayon, no? So, click mo na lang doon, download mo na lang. So, start na tayo. Click nyo lang yung new project, no? So, punta tayo sa photos. So, kailangan yung picture dito, guys, is 6, no? So, kayo na bahala kung anong combo. Pero ang gagawin ko is, couple yung una. Tapos, couple ulit na isa pa. Okay, tapos, isang solo. Isang solo din nilalaki. And then, couple ulit na isa pa. And then, isa pang couple. Yan, bali, 6 lahat yan, guys, no? So, add nyo lang. Pagka-add nyo, yan, mag-loading siya ng konti. So, ngayon, i-zoom natin sila ng konti kasi masyadong, hindi sila masyadong fit sa, sa size, no? Zoom natin ng konti. Zoom natin. Shoutout kay, Ate Catherine at, Kuya Daniel, no? Shoutout sa inyo. Zoom lang natin sila. Zoom lang natin sila lahat hanggang mag-fit sila sa sa ating size. No, zoom lang natin. Then zoom pa natin ito. And then zoom pa natin itong isa pa. And then ito pang isa, zoom pa natin to. Yan. And then lusod. Okay, ganyan na lang. Then delete natin itong watermark sa dulo. Kung ayaw nyo ng watermark, delete nyo na lang. Okay. After all in all, hindi nyo na kailangan nag-add ng audio kasi yung audio is nasa overlay na kasama nyan doon, no? So, click nyo na lang to, overlay, add overlay. No? So, punta tayo sa video. So, ako po nagawa ng overlay, no? So, lalagay ko din sa description box. G-Drive po siya, madali lang po siya i-download. Click nyo lang yung link, tapos download lang. O, yun na, downloading na. Then, pasensya na ulit at hindi masyado, kung hindi nag-fit masyado yung overlay ko ng lyrics sa sa tutorial na to, no? So, zoom lang natin. Click nyo ito, guys, splice, and then click nyo itong filter. Yan. And then ibaba natin ng konti. I-check lang muna natin, tapos ibaba natin ng konti ito kasi medyo siya, medyo mataas yung overlay, no, yung text. Yan. Okay, so after not, start na tayo mag-resize, no? Start na tayo mag-resize, no? First picture, guys, is siya 2.5 seconds, no? 2.5 seconds yan. 2.5 seconds. Okay. And then yung pangalawang picture is anong tawag dito? Okay. Yung pangalawang picture, guys, is 0.8 seconds. 0.8 seconds to, guys, no? Yan. 0.8 seconds. Okay. Next is siya? 2.5 ulit. 2.5 seconds. 2.5. Yan. Okay, so next is 1. Naman? 1.3 naman tong isa ito. Kay Daniel, 1.3. 1.3, 1.1 lang pala siya. And then itong isa is 1.2 naman to. Ay 1.2, 3.2, no? And then yung isa is 3.3. Yung nasa dulo. Okay, adjust lang ng konti. Yan, 3.3. Okay, so after nun, nag-fit na lahat. Start na tayo maglagay ng combo nila, animation, no? So sa punta tayo sa unang picture. Sa unang picture, guys, click nyo yung animation and then combo. So first combo natin is distort right. Hanapin nyo na lang dito, distort right. Nandito lang yun basta distort right yon. Una distort right. Okay, dito siya, ito distort right. Okay, yan. Pangalawa is distort left naman siya. Distort left.
Okay, tapos yung pangatlo, dito pabalik tayo sa pendulum. Andito yung pendulum eh. Yan, pendulum 1. And then, pendulum 2 yung kasunod. Okay. And then, pendulum 1 ulit yung isa. Pendulum 1. And then, pendulum 2 ulit yung dulo. Pendulum 2. Yan. Okay, goods na. Pagkatapos niyan is, ano na tayo? Sa, add na naman tayo ng effect, no? So, dito banda. Dito tayo mag-add na banda ng ano guys, ng effect. Dito banda. Dito, sa gitna. Dito. Yan. Bago mag babae. Yan. Dito sa gitna, add tayo dito ng overlay. Overlay pala i-add natin dito. Click nyo yung effects muna. Okay, so click nyo yung bling, and then yung star 1, mini star 1, no? Mini star 1, ito. Yan. And then, check nyo lang. No, check nyo lang, and then click nyo yung object, itong object na ito, click nyo yan, and then click nyo yung all videos, and then check nyo lang ulit. Okay, so ngayon expand nyo tong effect na to hanggang sa dulo ng video, no? Expand nyo hanggang sa dulo. Yan. Okay. So ngayon nag-expand na siya sa dulo. Next na i-add natin is yung naman, overlay. Isang overlay lang ulit to guys. Madali lang to. Dito lang ulit sa gitna, no? So pag nandito na kayo sa gitna, bago magpalit ng picture, ay yung sa babae, pangatlo, bago magpangatlong picture, dito sa banda dito, click nyo yung overlay, no? Add overlay, and then click nyo guys yung stock videos. Click nyo yung stock videos. Yan. And then click nyo itong puti. Ito. I-select nyo. Yan. And then i-add nyo. After nyo ma-add, ulit natin. I-expand ulit natin. I-fill natin yung buong buong background. I-fill natin. I-fill. Yan. And then pagka natapos ng ganyan, split natin tong kasi masyadong mahaba, no? Split. Okay. And then click nyo itong delete dito sa baba. Delete. Ito delete. Okay. So ngayon, click nyo lang ulit yung overlay, and then click nyo itong puti, and then overlay. Iusod nyo lang ganon. Ganito. Iusod nyo lang. Yan. Hanggang ayaw na umusod. Yan. Okay. Ngayon click nyo lang ulit yung splice, no? And then click nyo ulit yung overlay. Ito. Yan. And then bawasan nyo yung opacity nya. Yan. Okay, goods na. So, tapos na. Ito na siya. Ako yung prinsesa. Thank you so much sa panonood guys, and have a good day everyone. Peace out!